interagency task force na itinalaga. Meron naman talagang interagency task force. Ang ginawa para sa number 2 Serendra ay ayon sa utos ng Pangulo ng Biyernes pa lang, siya mismo ay naandun, ay inutos niya na yung iba't ibang bahagi ng pamahalaan ay dapat na magtulong-tulong at dapat na lahat ng kaalaman, lahat ng kakayahan ng buong pamahalaan sa kahit anong ahensya man na naroon ay dapat na maihatid dito at magamit para malaman kung ano talaga ang nangyari. Dalawang prinsipyo po ang batayan na ginamit ng task. Kababayan, at pangalawa, yung katiyakan, yung credibility, yung kasiguruhan ng kahit anong mga findings na mararating ditong investigasyon na ito. Mapapansin po ninyo na naging maingat na maingat lahat ng mga ahensya ng pamahalaan. Walang mga nagbigay ng kung ano-anong mga teorya o espekulasyon o hypothesis o kung ano pa. Ang ginawa po ay batay lamang sa facts, batay lamang sa ebidensya. Bago po akong magsimula, gusto ko pong parating yung pakikiramay ng buong task force, ng buong pamahalaan sa mga naulila ng nasawi, no? Sila Salimar Natividad, yung driver ng Abenson, at pati na rin sa kay Jeffrey Umali at sa pamilya ni Marlon Bandiola, na sila naman po ay normal, regular, na naghahanap buhay lamang, dumadaan lamang sa lugar at sa masamang swerte o ano man ay natamaan sila ditong cement slab na ito at talagang malungkot yung kanilang ang nangyari sa kanila. Kaya bukod sa tulong ng mga kumpanya, ng pribado, ay tayo naman po sa DILG ay tutulong din po sa kanila. Punta na po tayo sa report proper. Itong report proper na ito ay bunga ng trabaho ng iba't ibang mga ahensya. Lahat po sila, para makasiguro po kayo, ay pumirma dito sa report na ito. No? So lahat sila, wala pong makakapagsalita sa labas nitong report na ito. No? Nandyan po yung mula sa local government unit, si Mayora Lani Cayetano na represented po dito nung kanilang city administrator, Attorney Joel Montales. Nandito rin po yung buong pwersa ng PNP. Nandito sa ating kasama natin ngayon si Director General Alan Purisima na nandito, and of course NCR PO Director Tildo Espina and his entire team. Nandito rin po yung Director, Deputy Chief in charge of operations, lahat ng operations, sila yung nag-coordinate ng lahat ng operations ng PNP, Deputy Director General Major Ponto. Nandito po sila. Kung ibigyan lang po ako ng ilang minuto para one time na lang, no? Lahat ng, para malaman po ninyo lahat ng naging kabahagi nito. No? Police Chief Inspector Ramolitas ng NCRPO, Superintendent Ronald Lee ng Intelligence, Senior Superintendent Aranas ng Crime Lab, Senior Superintendent Fajardo ng CIDG, kasama niya si Superintendent Dan Masirin ng CIDG din, Chief Superintendent Villacorta ng Southern Police District, Chief Inspector Sabait at Senior Inspector Bumsingan ng Explosives and Ordnance Division ng PNP. Ganun din sa SPD si Conrad Capa, Senior Superintendent Conrad Capa. Senior Superintendent Conrad Capa nagsilbing parang siya yung coordinator, no, ng lahat ng mga impormasyon at nasa kanya yung pagbabantay ng pagpo-cross-check na siguro na ba ito, etc. Sa ganun ay hindi magdoble-doble o hindi magkaroon ng conflicts. Senior Superintendent Asis ng Taguig Police Station, siya din yung pinakaunang at pinaka-responsable na nasa frontline nito.
Chief Inspector Drapete, Chief Inspector Calauwa, sa SOCO sila at isang chemist, Senior Inspector Ofelia Vallejo ng SOCO at saka bilang chemist din. Sa Bureau of Fire Protection, of course, ang Superintendent, Chief Superintendent nila, Carlito Romero ng BFP, si Senior Superintendent Huadian na bilang Interagency Task Force Head, Special Agent Raul Manguera ng NBI, Special Investigator Santos, also the NBI. Nandito yung mga kasama natin sa DOST, nandito si ASEC Liboro, Raymond Liboro, Engineer Gil Guevara, at saka Doktor, hindi po doktor ng pagkagamot ito, doktor sa kaalaman ito, PhD ito, galing sa Stanford on Geosciences, yung pinakamahuhusay na Pilipino na talaga ang nagtrabaho dito, CP David ng DOST. Nandito rin po galing sa DOH ang isang doktor, Visitasyon na Antonio at saka Engineer Ana Rivera. And of course from the Department of Energy, Director Patrick Aquino. And I hope I mentioned everyone. Let's go to the report proper. On May 31, 2013, approximately 7:59 p.m., nagkaroon ng pagsabog sa Unit 501B, number 2 Serendra Condominiums sa Fort Bonifacio, Taguig. By the way, para sa ating mga kamunisa kasama sa media, pagkakaroon po kayo ng soft copy nitong lahat ng slides. Wala pong itatago, wala pong bukas po ito lahat. Magkakaroon kayo ng soft copy. So, the next several pictures will just show yung extent ng damage nito. Makikita po, ito yung 501B, makikita po na yung dalawang pader nito facing the street, yan yung sa kaliwa. Sobrang bilis. Let's go back to the settings. Yan, no? Yung sa kaliwa dito, facing the street, yan po yung nakaharap sa kalye. Ito naman nakaharap, may building dito, yung pangalawang building. And then there are several other views. Ito yung magmula sa loob ng unit, nakikita yung market. Kita talaga, no? Tumba, tanggal talaga yung buong pader. Pader yan, sementong pader yan, yung espasyo na yan. No? So, natanggal talaga. Several other views. No? Ang unang katanungan ay, bomba ba ito o hindi? Was it a bomb or not? No? Limang kasangkapan, limang investigative tools ang ginamit. Una, yung K9 walkthrough, yung walkthrough ng SOCO, EOD, ng iba't ibang hanay ng PNP sa Southern Police District, sa NCRPO, at pati na rin sa Taguig City Police Station. Pangatlo, yung sa SOCO, Scene of the Crime Investigations. Pang-apat, yung NBI investigation. At pang-lima, yung Bureau of Fire Protection. Lahat itong mga isinagawa nila ay para lamang masagot yung katanungan, bomba ba ito? Kasi sa lakas ng pagsabog, ang unang hinala, of course, ay bomba nga ito. No? Pero ito po yung kanilang mga findings. No? Una, nagkaroon ng K9 walkthrough. Immediately after nakarating yung Taguig City Police Station personnel at saka Bonifacio Global City Emergency personnel at mukhang na-establish na para stabilize, no, yung area, pinaakyat na kaagad yung mga bomb sniffing dogs. Itong K9 or bomb sniffing dogs, siyam po na aso ito, siyam. Magmula sa 3 unit. Hindi lahat sila nanggaling sa isang kennel lamang or pinanghawakan ng isang handler lamang. 3 unit po ito. 1 unit came from the SPD, sila yung unang-una, Southern Police District. 2 aso po yan, kasama si Chief Inspector Ariel Bait. Pangalawa po mula sa NCRPO, 3 bomb sniffing dogs ang dumating din. At pangatlo ay mula sa Philippine Army, no? Sa Explosives and Ordnance Division, nagkaroon din ng K9 unit, 4 na bomb sniffing dogs ang pinadala. And the next slides will show you kung ano yung pag-review or ano yung walkthrough na ginawa ng mga aso. Yung pula po, dyan yung kusang pagsabog, yung pula na ito,
Ito yung section A, yung playground. Building po ito, no? So open area ito. Go ahead. Ito yung market parking area. Ito yung parang sa may swimming pool at saka bukas na area. Ito yung kalye. Ito yung rotonda. At nandito yung mga restaurant papasok na dito. At go ahead. So makikita po na talagang sinuyot ng lahat ng mga K9 ito hanggang sa 501 unit mismo. No? At ang resulta nito lahat ay negative, 100% negative. Itong mga asong ito ay trained na uupo sila, magbibigay sila ng hudyat o magbibigay sila ng sinyales kung may naamoy silang residue or fumes or kung ano man ang naiwan kung bomba ang pinagmulan ng pagsabog na ito. Wala po sa kanila, hindi isang aso hindi po nagbigay ng hudyat na yan. Nagkaroon ng duplication para hindi lamang isang aso sa isang lugar o sa isang area kusang ginawang duplicate, no? Kung meron mang isang aso mula sa SPT ang pumunta sa isang area, another dog from, let's say, Army or from NCRPO, pumasok din doon sa area na yun para magkaroon ng confirmations, no? So wala pong pagbigay ng kahit anong hudyat or manifestation yung mga aso nito. Ginamit nila yung technique, internationally known technique na ito. Ang pangalan po ay paneling. Ibig sabihin, pinapanel-panel o kina-quadrant nila yung bawat lugar. Nang sa ganun, malinaw na malinaw kung ano na yung nadaanan, kung ano na yung na-examine at kung ano yung hindi pa. In fact, sa Unit 501B ay talagang sinuyod ito ng mga aso at wala silang nakitang residue or presence of explosive materials. Pangalawa po, nagkaroon ng walkthrough. Ito yung dahan-dahan na paglakad ang mga team ng SOCO at saka Explosives and Ordnance Division ng Southern Police District ng NCRPO at ng Taguig City Police Station. Yung buong grounds ay nilakad din nila. Dahan-dahan po ito, may arm's length distance para walang mamintis na kahit anong bagay. Tinitingnan nila yung dinadaanan nila at saka yung grounds mismo at wala silang nakita na bomb components, no? Shrapnel, plastic caps, timers at iba pang mga component na commonly nakikita kung bomba ang pinagmulan ng pagsabog. By the way, nangyari ito, nagsimula itong walkthrough ng SOCO and other personnel about 2.5 hours after the blast. Yung first 2 hours na yun, yung mga aso naman ang nag-survey ng area. Pangatlo, itong mga SOCO teams, after the walkthrough, kumuha po sila ng 61 swabs. Ito yung mga sample. Ini-swab nila yung mga iba't ibang mga surfaces and other areas within Unit 501 at saka another 76 swabs from the concrete slabs. No? Itong mga concrete slabs nito, ito yung mga lumipad na concrete walls. So yung isang face nito ay nasa loob ng 501B. So kaya kinunan din sila ng mga swabs. No? So out of 137 swabs, 61 sa loob ng unit and 76 sa area sa labas ng unit, walang swab po. All swabs yielded negative results for presence of bomb residue. Mula po yan sa SOCO. Itong swab na ito, merong tinatawag na GCMS test, no? Gas chromatography, mass spectrometer, na kung saan sinusunog yung swab at batay doon sa lumalabas sa sunog, nagkakaroon ng kinukumpara ito sa template. Kung halimbawa isang chemical ito, yung lumalabas o yung lumalabas sa pagsunog ay susunod sa isang template. So tinitingnan ito lahat at yung GCMS can detect RDX, PETN. RDX is cyclotrimethylene trimine. Basta sumasabog ito. PETN is
penta-erhitritol tetranitrate, TNT, trinitrotoluene, TATP, acetone peroxide, nitroglycerin, ethylene glycol dinitrate, at iba-iba pang mga uling explosives. So, lahat itong swabs na ito tested negative dito sa GCMS na ito. Yung Bureau of Fire Protection, gumawa rin ng tinatawag na post-fire investigation. Ginagawa nila ito sa lahat ng mga sunog, no? Para malaman, arson ba ito, ano yung pinagmulan ng sunog, ano yung combustible material, and so on and so forth. Sa kanilang pag-walkthrough, sa total area, yung area na nakapaloob doon sa yellow tape na definition ng crime scene, yung BFP's findings indicate that despite the presence of fire, merong sunog, merong charring, merong singeing, there were no bomb components, nor crater was found or detected. And finally, NBI, Explosives and Ordnance Division, nagkaroon din ng post-blast investigation. Ito masusing pagsusurit dun sa rubble, dun sa hanggang sa parang alikabok na, tinitingnan nila, sinisift through nila ito lahat with a very very fine mesh screen, at saka wala silang nakitang mga components, power supply, switch, containers, wires, detonators were found, at saka wala rin silang nakitang crater. Ayon sa mga eksperto, kung bomba ito, isa sa pinaka common na feature ng bomba ay mayroong crater, mayroong seat of the explosion. No? Kung ibang uri ng pagsasabog, madalas walang crater. In this instance, sa 501B at saka sa kabuuan ng Building B, walang crater na nakita ang ating mga investigador. Kaya, komportable po ang inyong mga investigador na sabihin na yung pagsabog na ito ay hindi sanhi ng isang bomba, whether improvised, gawa-gawa, or manufactured, yung talagang bomba na ginawa talaga sa pabrika. No? So the explosion was not caused by a bomb. That's the first important conclusion. Next po, inimbestigahan din lahat ng mga tao, personages, no? That were directly, indirectly, remotely involved. In-interview sila, kumuha ng mga testimonies at lahat. The Intelligence Division ng PNP at saka ng CIDG, both at the Taguig level, the NCRP, SPD level, NCRPO level, ganun din sa Intelligence Division at all three levels, conducted 60 interviews. No? Hindi yung basta-basta kung sino-sino lang ang kinausap nila, and out of these 60 interviews, kumuha sila ng 53 sworn statements, mga sino pa ang salaysay. No? Kabahagi dito, magmula sa occupant tenants, kasama na yung security personnel ng Ayala at saka Taguig City Police, ano nakita pagdating nila, and so on and so forth. Yung mga first responders, yung sa fire rescue, ambulance personnel, yung mga renovation workers, may mga nagtrabaho doon sa pagitan ng bago May 31 at na-interview din sila kung anong ginawa nila, ano yung work program nila, yung mga meter readers, yung nagbabasa ng metro ng gas at nakausap din, at saka iba pang mga witnesses. No? So, itong mga interviews at saka sworn statements na ito, naging basehan ito sa iba pang mga investigasyon na isinasagawa ng PNP, ng BFP, ng NBI at ng iba pa. So, patuloy ang kanilang pagsusuri dito sa resulta ng mga sinumpaang kasalaysay. Mr. Angelito San Juan, siya yung umuupa ng Unit 501B, 63 years old, US holder ng US alien resident card. Ibig sabihin, may green card. So, madaling salita, green card holder siya ng US. More or less, based siya sa US, mga 40 years na. No? Walang known criminal history sa records ng US at pati na rin dito sa atin.
Sa ngayon, si Mr. San Juan ay nasa ICU ng St. Luke's sa Taguig. 72% of his body has second-degree burns. There's another portion with third-degree burns. Ito'y ayon sa kay Dr. De La Peña, General Surgeon kausap ng PNP sa St. Luke's. Siya po ay conscious pero under sedation, kasi sa sakit at saka sa kanyang kondisyon, under sedation siya at intubated. Ibig sabihin may tubo sa lalamunan. At meron ding pinuntahan din siya at nakaantabay ang pulis na sa sandaling maaari na siyang magsalita, pwede na siyang kunan ng sinumpaang salaysay. Ganun pa man, ayon sa kanyang kapatid at kinunan siya ng video ng kanyang kapatid bilang patunay na hindi talaga siya makakapagsalita pa. Pangalawa, Marian Cayton Castillo. Siya po yung may-ari, hindi po yung George Cayton. Ayon sa kanya, si George Cayton ay kanyang ama. Pero yung talagang may-ari nito ay si Marian Cayton married to Castillo. Hindi lang niya ginagamit ang Castillo dahil mahal magpapalit ng mga dokumento sa Amerika. Passport pa, kung ano. Pero may asawa siya, ang kanyang asawa ay si Mr. Castillo. Siya yung registered owner ng 501D at nasa US siya nung na-trace namin siya, hanggang nakausap ko. Dumating siya dito sa bansa kaninang umaga. Handa siya mag-cooperate. In fact, kaming hapon or bukas ay magbibigay na siya ng sinumpaang salaysay na may advice ng kanyang abogado. Si Marian Cayton Castillo, siya po yung may-ari na at yung kanyang tiya, si Herminia Ochoa. Herminia Ochoa ang kaibigan ni Mr. Angelito San Juan. Magka-batchmate sila. At pinakiusap ni Mr. San Juan kay Herminia yung paggamit ng unit sa 1 linggo, more or less, ng kanyang pagbisita dito sa ating bansa. Herminia Espana Ochoa, 63 years old, resident of Pasig. Siya yung tiya ni Marian Cayton Castillo. Siya yung batchmate ni San Juan at siya yung designated caretaker ng unit. Siya yung naghatid sa kay Mr. San Juan sa unit mismo. Tinrace natin yung movements ni Mr. San Juan magmula nung siya'y dumating sa bansa. Ito'y ayon sa sinumpaang salaysay ni Herminia Ochoa at itong interview nito ay nakondak noong June 2 sa St. Luke's Hospital. Dumating si Mr. San Juan dito sa bansa, Philippine Airlines, sa Terminal 2, more or less 6 a.m., 5:55 a.m. noong May 31, nung araw ng pagsabog mismo. Pumunta sila sa McDo, nag-almusal, at magmula doon ay pumunta na sila sa number 2 Serendra. Nakita nila na walang kagamitan yung unit. Walang pagkain sa fridge at siguro kulang-kulang ang mga kagamitan. Maaga pa masyado, hindi pa naman sila makapag-shopping para bilhin kung ano man ang mga pangangailangan. So magmula doon ay pumunta sila sa apartment ni Miss Ochoa sa Pasig City. So hindi sila tumagal sa number 2 Serendra. So around 7 o'clock, tumuloy na sila patungong Pasig City. More or less, 1:30, 1:27 ng hapon, bumalik si Mr. San Juan sa number 2 Serendra. 2 o'clock, Mr. San Juan nagpadala ng text, tinext niya si Miss Ochoa na kulang or walang kuryente rito, walang power dito. Chinek natin, meron naman talagang scheduled limited power period from 8 a.m. to 6 p.m. nung araw na yun, yung Serendra for scheduled maintenance. Merong reduced, ang ibig sabihin ng reduced power, emergency lights and electric fan lang ang pwede, aircon at mga refrigerator, iba pang mga malaking konsumo ng kuryente ay wala mo ng energy or juice.
So, nag-text siya na alas 2, walang kuryente rito, mainit. 6:49, nag-text si Miss Ochoa na papunta na siya, susunduin na niya si Mr. San Juan at darating na siya in about 15 minutes. Meron silang appointment ng 7 p.m. Hindi siya sumagot sa kanyang text. Ayon sa kay Miss Ochoa, ilang beses na sinubukan na makontak si Mr. San Juan pero hindi na sumagot. Tumating na siya sa number 2 Serendra, nag-text muli na nandun na siya sa lobby, wala ring pagsagot. Kaya nangamba siya sa kalagayan ni Mr. San Juan, hiningi niya ang paintulot at tulong ng security personnel ng number 2 Serendra. Umakyat sila more or less 7:49 at kasama yung dalawang security guards. Tinuktok nila yung 501, sumagot, nadinig ng mga security guards ng Ayala yung boses ni Mr. San Juan, sumagot siya, tapos binuksan yung pinto. Nag-usap sila sandali, tapos pumasok pa nga ng bahagya sa unit si Miss Ochoa. Pagkatapos nun, sinabi ni Mr. San Juan na magbibihis na lang siya, no? He'll put on his shoes and polo shirt at bababa na rin siya. Kaya tumuloy na si Miss Ochoa at yung dalawang security personnel, bumaba na sila, yung security personnel tumungo sa kanilang trabaho at si Miss Ochoa nag-antay na sa sasakyan. And shortly thereafter, nagkaroon na ng pagsabog. So, tinignan at inanalyze lahat itong mga interviews, yung mga movements, lalong-lalo na ng mga persons of interest at sinimula, no? Kasi interesado kami sa kanila, no? Si Mr. San Juan, si Ma'am Nina Ochoa, at saka si Miss Cayton Castillo, or Mrs. Cayton Castillo. At sa ngayon, in view of the foregoing and given the information presently at hand, ang pasya ay yung kanilang behavior or movements are considered normal. Sa ngayon, they're considered normal. Next na area na tinignan, yung kung hindi ito bomba, ano ito? No? Kung hindi bomba, ano ito? Bago natin tukuyin yan, ay mahalaga na makita muna natin yung layout. No? Ito yung complex, ito yung kalye, dito yung Abenson na truck, ito yung parkingan, yung pader dito sa 5th floor, yun yung tumapon dito, ganun din pagsabot dito. Nung mga briefing natin, ginagawa more or less dito sa opening na ito. So, ito yung general area. Ito naman yung cross-section or elevation ng Unit B, yung B building. So, itong building na ito, meron siyang 4th floor, pero wala silang tinatawag na 4th floor. Yung pinaka 4th floor ay ang tawag nila 5th floor. So, nagiging 1, 2, 3, 5. No? Medyo malas ata yung 4 dahil matulis. So, meron talagang 4th level ito, pero hindi yan ang tawag dyan. Para lang sa confusion. No? 1, 2, 3, 5, 6, 7, etc. So on. No? At ito yung picture kanina na kita yung looban, yan po yung angle. Ito rin po yung layout ng gas pipeline sa Bonifacio Global City. No? By design, nilagyan nila kumbaga sa tubig o sa kuryente underground. Ito gas pipeline ito, may mga pumping stations and other stations and distribution joints ito along the way, no? Ito yung unit natin. Okay, so naka-layout ang gas pipeline all over.
dito sa Serendra 2, halimbawa, ito yung, ano ito, schematic ito, this does not reflect distances. Hindi ito, walang ganyang kalaking tangke na ganyang kalapit sa Serendra. So, schematic lang ito, hindi ito actual distances. No? So, magmula sa pinagmumulan ng gas, papasok siya, may mga manifold, regulators, sa pressure. In short, from the street, dun sa pipeline na yun, papasok na siya rito. Papasok. Ang pinakapunto dito ay magmula sa kalye, magmula sa pipeline sa kalye, papasok siya at aakyat siya. Isa lang ang akyatan ng gas dito sa bawat building. Lahat ng gas, pinapaakyat, tapos dinidistribute horizontally na merong sanga-sangayan pababa. Kasi gas is heavier than air, so ginagamit nila yung bigat ng gas bilang katulong sa distribution. Okay? So, isa lang ang pasukan. May metro dito, yung intake, para nami-measure nila kung ano yung pumasok. Isa lang ang paakyat sa riser, or parang chamber, or parang chimney, or ang tawag yan, riser. Tapos, horizontally, pababa na yan. Okay. This is another rendition of ano ibig sabihin niya. No? So, mula sa kalye, papasok siya, pataas, paakyat. Tapos, dito sa sub or sa section na ito, kung saan yung 501 hanggang sa 506, apat ang pababa. No? So, umaakyat siya, tapos bababa siya, nagdi-distribute na siya ngayon, parang may distribute, parang nagsasanga-sanga niya. So, magmula dito, on this floor, isusupply niya na ngayon 5, 6, 7, 801, 701, 601, 501, 301, etc. Ganun. And ganun din for each column. Next slide, please. Ito yung physical layout. Ito yung 501. Yung, sige, keep going on the slides para mapakita. Yung distribution point is here. Next slide. Yan. Yan yung, remember, dun sa previous slide, apat yung binababaan, apat yung column. Diyan ngayon nagdi-distribute yan. No? Ito yung 501, 502, ito yung 506. Ito, dalawa ang dinidistributan niya. Sa kaliwa, 503, at saka sa kanan, 504. Okay? So, 1, 2, 3, 4. Yan ang riser or channel or chute na pinaakyatan at pinagmumulan ng gas. Ang bawat box na yan sa bawat floor, ito yung nilalaman. Typical gas meter assembly. Paakyat, ito yung isa sa paakyat. No? Isa lang yan. Everything else comes down. Ito yung pababa. Merong shut on and off lever arm ito. Let's say, aalis ka or ayaw mo gumamit ng gas, pwede mong i-off yan. Wala nang papasok. Magmula 7 PSI, merong parang, kumbaga, step-down transformer, no? Or regulator. No? Magmula 7 PSI, papasok siya rito sa gadget na ito na lalabas siya na 0.4. Less than 1/2 PSI, pounds per square inch. Diba? So yung pressure niya bababa na sa 4.4 PSI, dadaan sa metro, papasok na sa unit. Okay, so more or less, pag dito, pagpasok dito sa unit, may pipe na yan or may soft pipe, papasok na sa oven. Okay, so yan ang sa bawat, can we go back 3 slides? Sa bawat box na yan, may isang assembly na gano'n. Yan ang nagdi-distribute ng gas sa kabuuang
building. By the way, merong mga occupant tenant na ayaw nila gumamit ng gas. Electric range ang binili nila. So, sinat off nila, hindi sila gumagamit ng gas, nagluluto sila sa electric, sa kuryente. Meron namang iba na gumagamit ng gas at nakabukas yung on and off lever na yan. Ngayon, yung susunod ay yung 3D model ng Unit 501. Ito yung 501. There is a central corridor dito. Bukas yan. No? At ito, stairway, fire escape. Ito. Yung unit na ito, nagkaroon ng renovations. Dati, one bedroom, itong unit na ito, no? Ito yung kitchen, ito yung pader na papunta sa, itong pader na ito yung lumipad doon sa may parkingan. Papasok ka rito, ito yung one bedroom. Yung banyo, yung pintuan ng banyo, nasa loob ng bedroom. Ito yung living room. Nagkaroon ng renovation na ginawang 2 bedrooms. So, yung dating access sa banyo na nasa loob nitong bedroom na ito, ginawa ngayon yung banyo accessible nitong mas maliit na bedroom, at yung kabahagi ng sala, ginawa na rin bedroom, master's bedroom. So, nagkaroon ng paggalaw ng mga interior walls. Chine-check pa ngayon kung yan lang ang trabaho na ginawa. So, ayon sa mga interviews at saka sa pagsasalaysay, sinipasalaysay, merong work program, merong supposed to be yan ang trabaho. Chine-check ngayon kung in fact sinama na rin other works in other areas. Hindi pa kami handa na magsabi na yan lang ang ginawa or hindi lang yan ang ginawa. Wala pa kaming ebidensya one way or the other. Ang hawak lang namin ay yung report na nagpagawa ng second bedroom. Okay. So, at this point, so yan ang layout nitong unit na ito, yan ang layout ng building, yan ang layout ng distribution ng gas, no, throughout the building. No? At yan din ang pagtrabaho doon sa unit ng 501 ngayon. So nagkaroon nga ng blast, ng pagsabog, and meron tayong kakayahan sa PNP na magkaroon ng 360-degree view. No? Pwede niyang makita, accurate to include measurements. Makita talaga yung damage at makikita dito ngayon yan. Itong 360-degree view. Dindo, who will walk the superintendent? Ito, pwede mong i-describe superintendent ka. So this is the 3D rendition of 501. The scanner was taken from 5 different points. So we can move the camera to show this. Okay, move it around. Get the point from to see the hallway. Ito po yung this is used to be ito po yung picture ng hallway after the blast. That's it. You would notice the entire hallway, the entire ceiling was brought down by the blast. Ito po yung door ng 501. So we will walk you through it. Then you just scan it out. Sige, towards the south, right.
Ito po yung tumapon towards the other building. See, pababa. This used to be the, ito na po yung CR after. Ito yung katugtong ng pinto. And yun another reference point, makikita yung kitchen. Put it down. Sige. Ito po yung used to be the, ito na po yung comfort room. Blasted din. Ang kitchen po niya nasa directly likod nitong ng kanyang CR. Sige. Naki-zoom out para makita rin. Bring it down. Pababa. This used to be the kitchen area. Ito po yung hallway na towards dun sa ibang units. Susumit around. I-group na siya around. Sipa. Pakita yung reference point na sa ipataas ang konti. Now, this was. Ito po yung shear wall. This is the strongest part of the building, and you will notice this is a mirror. And this suffered very minor damage, parang malita crack. And you will be surprised sa blast, enormous power ng blast, yung mirror po remain intact. Ang analysis po dyan, the force pushed the slabs out. So yun po ang nangyari dyan. If you get another reference point. So, this is, nung May 31, this is the state of the room 501, so wala po nagagalaw dyan. The good part of this 3D scan is we have preserved the crime scene in its actual state. The time it exploded, 1 week later we still have those items in captured in our 3D. Measurements, measurements. Yung pinakita ni Superintendent Capa are accurate up to and including measurements. So kahit linisin na yan, kahit ilang investigador ang naglakad na dyan, kahit ginalaw na yung mga pieces, the state of the crime scene at the first morning is preserved with all pieces identified kung saan man sila nakita. So, yan po ang pinakita po ito para makita po ninyo yung extent ng damage. Hindi lamang yung nasa labas, pero pati yung sa loob ng unit mismo. No? Mapansin po ninyo, wala po yung tagtad ng mga shrapnel. Wala po yung tinatawag na shattering. No? Ang nagkaroon, ang puwersa ay fields of energy, hindi yung parang bomba or hindi yung parang pangkaraniwan na nakikita sa bombang pagsabog. Walang shrapnel, walang mga, wala yung pagtagtad. It is more pushing. Pressure waves ang nangyari po dito. So, itong do we have more pictures or okay na to? I think okay na. I think nakita ko ninyo yung ibig sabihin dito, no, na this is more of a pushing than, kasi tingnan nyo, yung punit malinis hindi yung jagged. Other views same. Walang tagtad ng mga shrapnel or whatever. At kumbaga merong mang burning or singeing, hindi mo masasabi na nagkaroon ng sunog dito. Diba? Next slide. No? So there was some fire, but it was instantaneous. Na-consume kaagad yung fuel. Diba? To fire, oxygen, the fuel, and then the ignition. Ibig sabihin dito, nagka-fireman, pero na-consume kaagad
yung fuel na hindi tumagal, na hindi nagkaroon ng burns, yung pangkaraniwan na nakikita natin sa sunog. In fact, may picture, I think it's important, may yung picture natin na may algodon, yung picture dito. Yun. Ito. Dito sa TV. Ito. Okay niya. Yan yung laman ng unan eh. Di ba? Bulak. Di ba? Laman ng unan ito. Na sa pagsabog, natapon siya sa ceiling, nasunog, naiwan doon, pero nakita ninyo, bulak yan eh. Kung matagal yung apoy, masusunog yung bulak. No? Pero ano yan eh, naiwan yung bulak na in its original state, bulak pa rin. So there was a fire, but it was so hot and it was so fast na na-consume yung fuel immediately. Kaya walang mga black soot or other parang other indications na matagalang fire ito. Na pagsunog. So, alam na ninyo ngayon yung layout at kung ano nangyari, yung blast mismo, ano nakita. So ngayon dating tayo sa analysis ng blast. Ito galing sa mga expert ito, kaya babasahin ko imbes na i-interpret ko para sigurado tayo. Explosions of this magnitude can be caused by a number of factors: lightning, gasoline, other liquid hydrocarbon explosions. Liquid hydrocarbon, gasolina, and combustion or reactions, spontaneous or intentional, of chemical substances, mga gases. There was no reported lightning at the time. Liquid hydrocarbons, gasoline, diesel, kerosene, for example, avgas, would require a container. Diba? Hindi naman na magkakaroon ng gasolina dyan or kerosene dyan. May paglalagyan itong mga bagay na ito. Given the magnitude of the explosion, it would have to be a large container para magkaroon ng large volume itong liquid hydrocarbons na ito. There were no indications of such a container on site. Pangalawa, wala ring record na inakyat mga balde-balde or containers o kung ano man doon sa unit na yun. So, given the foregoing, the explosion is most likely to have been caused by combustion or reaction of chemical substances, mga gas. Maraming uring mga gas. There are more than 100 known chemical substances, gases, that could explode or are flammable. Examples of these are argon, carbon dioxide, helium, hydrogen, acetylene, methane, and others. Maraming mga gas. However, itong mga gas na ito are not commonly found. Hindi pangkaraniwan na nakikita ito sa mga bahay o sa mga apartment. Hindi lang na hindi sila pangkaraniwan na nakikita, they are not in abundant supply. Walang pagkukunan nitong mga specialized gas na ito sa mga tahanan o kaya sa mga condo. In the case of 2 Serendra, they would have had to have been brought in. Pangalawa, all of the foregoing, itong mga gas na ito, are commonly stored under high pressure and are contained in steel cylinder tanks. Wala naman tayong nakita mga tangke ng gas. Kung ano man ang loob ng tangke na yun, kung ano mang uring gas yun, nasa tangke pa rin yun. Wala tayong nakita mga tangke ng gas doon sa unit na ito. The walkthroughs by the investigating agencies did not reveal any such cylinder tanks sa 501 at pati na rin sa surrounding area. Ngayon, papasok na tayo sa
mas maselan ng mga bagay, kaya ito-turn over ko sa inyo sa isang PhD na ito talagang pinag-aralan, Geosciences, mula sa Stanford University. Kabahagi siya ng malaking team na nagmula sa DOST, Dr. C.P. Tarica. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Nakatasan po ang DOST na tumulong doon sa ating mga primary investigators sa naganap na insidente sa Serendra. Nagkaroon ng mga very specific questions yung ating mga investigador mula sa Bureau of Fire, City of Taguig, NBI, and PNP. At ang task po ng DOST ay magbuo ng isang grupo ng mga scientists at engineers mula sa DOST. Kasama ko po dito si Asek Moligoro na kami po ang nag-coordinate nitong team of engineers and scientists para sagutin yung mga tanong ng ating mga investigador. Ang approach po na ginawa ng DOST ay hindi kapareho ng nagaganap ng investigasyon. Hindi po kami nangolekta ng mga samples or nag-interview ng ating mga witnesses sa area, kundi kami ay nagkalap ng mga informasyon outside of the crime scene. Specifically, what we did was to look at potentially similar incidents that happened in other countries. And maybe what we can do now is compare the aftermath of these explosions to what happened in Serendra. Maaari kasi pong maging pangkaraniwan, hindi pangkaraniwan ang nangyari sa Serendra, at kinakailangan natin magkaroon ng analog or pagkukumperan dun sa mga nangyari sa Serendra. Ang isa pong finding ng DOST team na, by the way, is composed of more than a dozen engineers and scientists from DOST and UP Diliman. One indication or one finding that the group has agreed upon is that the characteristics of the explosion that occurred in Serendra are consistent with a gas explosion. What are these characteristics as we have seen in other incidents abroad? Number one, there is minimal post-explosion residue. Ibig sabihin, there are no remnants of the material that exploded in the area. It turns out that if it is a detonated device, like TNT, when it explodes, you may be able to recover parts of the TNT in the crime scene. In the case of a gas explosion, because the material, the fuel for the explosion and the fire is very, very combustible, chances are there will not be any trace after the explosion has occurred. Number two, there's no blast cratering, and I think Sekmar already mentioned this earlier. When you have a seated explosion, for example a bomb, you will see a ground zero in the site. If the explosion happened that is non-seated or unseated in nature, wala kang makikitang cratering doon sa area. Number three, instantaneously dissipated flame. This we can have to confirm with eyewitnesses, but gas explosions produce a ball of fire that may last merely at a fraction of a second. Mabilis lang yung pag-apoy nito, at maaaring kung wala siyang tinamaang ibang combustible materials or ibang flammable materials, maaaring walang sunog na magaganap kapag gas explosion. Number four, minimal charring. Ito po yung abo or soup na natitira sa isang area na nagkaroon ng pagsabog. Sa gas explosion po, halos walang soup ka makikita. Number five, powerful and widespread pressure wave. Because our gas is very volatile, it can spread in a lot of directions, and wherever that gas may be, we will have an explosion that will happen, and therefore the area that is affected is rather widespread as compared to a detonated device explosion. And lastly, almost instantaneous explosion covering a large areas. Similar to number 5, malaki po yung apektadong area ng isang explosion, isang gas explosion. Next slide, please. Tatlo pong elemento, tatlo pong bagay ang nangangailangan upang ang isang flammable material or explosive material gaya ng gas
ay pag-ignite at sumabog. Tatlo po ang kailangan natin dito. Number one, we need the fuel. Ano ba yung flammable material? In this case, potentially the fuel is the gas itself. Number two, you actually need air. No? You need air to mix with your flammable material. And number three, you need a source of ignition, a spark. No? An open flame, or even electricity, or even static electricity can become the trigger of your ignition, and the mix of your gas and your flammable material will be the one that will explode. It is also important for us to learn about the upper and the lower explosive limits of gases. It turns out that if I have a room like this and I fill it up with a very combustible material like propane or any other flammable material, and I fill it up completely, 100%, it will actually not explode. If I fill it up with too little of the amount, it will also not ignite because there's too little of the amount. There is a specific mixture of my air and my flammable material. In the case of propane, it is 2 to 10% mix. 2 to 10% of the gas and 90 to 98% air. That is the perfect mix at which your material can explode and cause fire. Below is the stoichiometric reaction. We won't discuss this anymore, but parang review ng chemistry natin ng high school to. But I hope everyone understood that we need three elements. It doesn't mean that you have your flammable gas, it will already explode. No, you need all three elements, and for air and your propane, it needs to be the proper mixture for it to explode. Our chemical engineers in UP, we put them to work, compute for a lot of things. Now we know that the mixture of air and propane should be between 2 and 10%. And we computed that the volume of gas, if it filled up room 501, it should have contained at least 2 cubic meters or 2,000 liters of propane. And the upper limit is about 11 cubic meters or 11,000 liters. That is what filled up the room in order for it to explode. We also computed the energy that can be released by this amount. Gases, flammable gases, release a tremendous amount of energy. And you can see the energy there in terms of kilojoules. It can be anywhere from 200 to 1 million kilojoules. And just to situate what those values mean, below is a computation of how much energy we need to blow up or to blow out a concrete slab and throw it away by a distance of 25 meters, and we will need an energy of around 3,000 kilojoules to blow it up and throw it 25 meters away. And as you can see, this value, which is a rather large value already, is nothing compared to what can be released by that amount of flammable gas. Next slide, please. I will not say it is very common, but there have been a lot of gas explosions that happened abroad. In fact, the last one you will see happened nearly 3 days ago in New York City in one of the buildings in Nyack College. And 7 were injured and a lot of damage also occurred. There is one also that happened in Prague earlier this year, in April 29, 2013. And that explosion was also caused by a gas explosion. It was a gas explosion. It is quite common, and maybe I have to rephrase that. It happens, and therefore there is a need for us to always be cautious when handling this material. Everyone here in this room also use gases in their homes for cooking, but despite all the safety precautions that have been put into our LPGs and so on and so forth in the construction of our kitchen and so on and so forth, there needs to have proper precautions as well for the people using this material as well as those that install it.
At this point, I would like to show you a YouTube video. You can download this YouTube video of what happened in Prague, Czech Republic, on the day of April 29, 2013, and this might give us a sense of probably what happened into Serendra. Here it is. The explosion happened, sige, pakiplay po. The explosion happened in this building here, at the end of the road. Okay. Describe ko na lang kunyari sumabog, eh. Wala. This is a CCTV footage from the street, and again, the building that was compromised was the one at the end of the street. Siguro we have to close it down again and try to open it one more time. As you view this video, please take note of, again, the characteristics of a gas explosion and see if you can spot it in this particular video. An instantaneous ball of fire, wala na, after there's no smoke, no soot that will occur, and the impact is widespread. It's widespread. Even if you can pinpoint where the explosion initially occurred, the area that was affected was rather large. Okay. So I guess we can play this from my computer. But at this point, I'd like to turn over the mic again to second one. Salamat, Siti. We will give you the YouTube address and you can also makikita ninyo itong pagsabog na ito para sa 2 Serendra, yung substance na most readily available and not requiring a specialized system is the LPG. Diba? Kasi centralized LPG pipe-in system na yung sa 2 Serendra. Kaya when you've eliminated all other possibilities, what remains is whether it is probable or not, what remains is what must be. Kaya handa po magsabi ang inyong mga investigador na in view of all of the foregoing, the blast was consistent with a gas explosion, most likely LPG. We are continuing our investigations as to the timeline